Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin is magsa-sound setup tayo dito. May nagtanong kasi sa atin nga kung pwede natin loadan yung ACA 5. Kahit isang amplifier lamang is pwede ba tayong mag-sound setup na may mid-high na at saka sub. So ngayon susubukan natin yung ating ACA 5 dito. So ngayon kakabitan lang natin siya ng crossover tapos mixer. Tapos yung mga speaker naman na nakaload sa kanya is 4 ohms load kada channel. So sa ating channel 1 is yung ating for sub. Yung channel 2 natin is for mid-high na 50 na 450 watts. Tapos yung dalawa nating 1200 watts. So ngayon yung gagawin natin dito is i-demo natin yung connection dito. Tapos magsa-sound test tayo. Sa mga ka-sounds yung ating mga kailanganin dito na mga wire is yung XLR male to PL, so ito siya ng isang pares, tapos isang pares din ng XLR male female. So ito lamang yung mga kailanganin natin dito. So mga ka-sounds, yung ating first step dito, bali hanapin nyo lang dito palagi sa mixer ninyo yung main output. So i-connect natin siya dito sa kanyang main output, may saksakan dito ng PL, so dito tayo magsasaksak, no. So left right yan. Tapos yung kanyang male XLR, i-connect natin ito sa ating crossover. So mga ka-sounds, lagi nyo tatandaan, no, yung left channel ng ating mixer, laging nakakonect yan dito sa channel 1 ng ating crossover. So yan mga ka-sounds, connect lang natin dito sa kanyang channel 1, yung left, tapos yung right channel naman ng ating mixer, i-connect natin dito sa channel 2 ng ating crossover. So yan mga ka-sounds. So yung next step natin, i-connect na natin yung ating ACA 5 sa ating crossover. So yung ating mga XLR dito, isaksak muna natin sa kanyang channel 1 at saka channel 2 dito sa kanyang input A at saka input B. So yan. So dahil yung ating input A is for sub natin at saka yung input B naman natin is for mid. Yung input A natin is for sub natin. So kung makikita nyo dito sa ating crossover, may low dyan. So dito tayo magko-connect sa low channel 1 ng ating crossover. Yung ating input B naman for mid-high natin, kung makikita nyo dito sa crossover, may high mid dito. So dito tayo magko-connect. So dahil yung speaker natin is KS450, is meron na siyang mid-high. So okay na okay talaga yung ganitong setup kasi nga 3-way speaker yung ating gamit. So yan. So yung connection natin na ito is handa na itong tumunog. So mag-sound test tayo. Sa mga ka-sounds, isa-isahin muna natin yung ating sound check dito, no? So mag-volume lang tayo dito sa mixer, mag-play tayo ng music. So unahin natin yung kanyang sub. So mga ka-sounds, ito yung kanyang sub, no? So dagdag tayo ng volume sa mixer. So ayan mga ka-sounds, yung kanyang sub. So yung ating mid-high. So ayan mga ka-sounds, yung ating mid-high. So pagsabayin natin sila tapos mag-sound check na tayo. So mga ka-sounds, mag-play tayo ng music.
sound, second sound test tayo. So ulitin ko lang, hindi tayo pwedeng mag sample ng copyright na music, yung mga original, naka-copyright tayo. So kayo na lang bahala sa original music, gayahin nyo lang yung setup natin. Sa mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung sound check natin. At sana'y nag-enjoy kayo sa panonood ng ating sound check ngayon sa ating tutorial dito sa ACA5 natin na amplifier, crossover at mixer. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.